Yan. Ganda. Ilog. Ito po sa ano to. Sa loob ng Minalawak. Ayan. Kitang kita dito yung ano. Mount. So, sa ano. Minalawak Marine Zoo. So, ganyan. Ganda ng ano ilog. Tambay dito pag ano, pag gabi. Ilog. Ganda no? Ito sa Camarines Zoo. Ako ganda. Oh, pwede kayo dumaan dito, shortcut na to. Puntang ano, Bula, tapos Pili. Ayan. Ilog. Wala kang namamangka oh. Walang namamangka sa ilog. Sayang. Hindi na makukunan.